Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti na alas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag, bigat ko amin nga sa ngapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man ang naswang by the programa. Dear Manong Nemi. Kada ito pagahim yun ni Manong yun Nemi Ruiz. Kung magpablawag tinembag ng bigat, naimbag nga aldaw, naimbag nga oras, kada kayami nga sa kapada. Kaya aniyaman nga oras ken aldaw, ti ayan yung itang apasad tilubong, kapkablawan na kayo, tinaragsak ngayon kay panagbibuya. And please share this program. At padanan nyo pagayam. Ti pagkasaritaan ni pagayam tayo ng Judy, nga napauluan iti Amam Tulata. Pagsasauda ito, ora anyat ara-aramidem, amam kit amam tulata, dadakanot na sakit, mabalil na ko mga pilyen, ti ama ko nada. Yan. Ano nga tayo ito nga pagsalitaan, ni pagayam ito nga Judy nga napakaluan iti amam tulata, padaanan niyo papagayam, please share this program. Sa godayan nga rin ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam ito nga Judy nga napakaluan amam tulata, Dear Manong Nemi. Nakaragragsak Manong Nemi, dinaraingak nga pamilya, nupay, sang kasapulan, sang kaapuyan. Agnaid kami itiigid ti baybay, kayat nang sawan mangalap ni tatang. Idinto taninanang Manong Nemi, plain housewife, agtagibalay, kiniso ti mapan na, mangisursura, mangilako, kadagiti makalapan ni tatang. Ket no, haan nga mapanagkalap ni tatang, ket mapamitlat tamat agangkat ni nanang, tigatang naon ilako na nga ikan, kadagitay pada ni tatang nga mangalap. Buwan Manong. Kahit nung kastamat nga, tiyempo iti panagtatalon. Dati bangir na iti laod ket baybay, ti daya ket adamat taltalon. Adda dagiti mangalap, adamat dagiti manalon, nga kalugaran niyo. Sang kasapulan, sang kaapuyan, siyak Manong Nemi, ti inauna, kada kami nga talong agkakabsat. Yan, ni Juju ti Adjek, isulat kakaiso nga lalaki, irinto ta ni Mercy, Manong Nemi, tinauni. No kasta nagsasaong kam nga mangan iti bigat, aldaw kad itirabii. Manong Nemi, siyempre, sa nga malipatan ni tata nga mangidaulo iti kararag, nga panagpakawan,
panagyaman, panagkidaw, ti panakabendisyon, dagiti taraon, no mampay nagkagangay lang nga si daan manong. Ti pamigat, umanayan kaya ugot iti kamutig, nga nakelnat, may kaniti sukawan, kamatis, bugo. Kuno sagad masapan ni tata nga mapanagtabukol. No makatabukol ton, adamat ilako na, kumporme matan no, manod matabukulan na sa kamtumatan na agsigang, agtuno. Nga sawan manong nemi ikan ken nateng. Nga mabalim mga mula iti raw bahayan, ti mabalim mila si daan, basta remat mapan umuraga ni nanang, iti karne no kasta nga tiyempo ti dapon, wano tiyenda, ti domingo, wano malanitan lang, manong nemi ti buksit mi no adag padaya. O no adag party, kadag pauraga da. Nasusuro anak met manong nemi kas inauna nga babae, wano siyak nga inauna ket babae, peti kinatao, yung susuro ni nanang, di kitinasken nga, aramidan iti unag tibalay, agdalus, agluto, aglaba. Kastamatan kini Jojo, manon nemi, mapamat sumusurot kini tata nga mapan makipagkalap. Kagangay matlaing di bangka nang agin naudan, sigay kan panamit laing ti mabalin na pagkalap. Mapangkamimit magidaklis, manon nemi no tiyempo ti daklis. Kumporme no manubat ti bingay mi, agkakapsat man. Yak pa'y napuutan manon nemi nga nagapadana ng kinitatang, taawam met ti mading ang bisyo ni tatang. Sana kaskirida dumang ama manon nemi nga amudat agbartek, amudat agkaryar, amudat nga kabilen, dagiti anak daw, no, bauten, kastamat na nagiti asawa da. Unget ka di unget. Ong tan na kami no kaninanang, no kasta nga maliway mit obligasyon mi, no agipulong kini tatang, alakit agungot met ni tatang. Yung saan ka na kami pa'y abinabaot manong dananang kini tatang. Dito ako niti pagyamyawan namin agkakapsat, taladaan kami kadagnaganak, akas kadakwada. Ngem, nagbaliw ti taray ti biyag mi manong nemi. Hindi ta madisgrasya ni nanang, kabayatan nga agisursur kadagiti nakalapan ni tatang iti banger na ti daya nga paset iti ilimi. Lumasat iti highway manon nemi nga nakasusuon iti banyera ket sinabswep manong nemi ti maysa nga lugan. Pinadamgisan na kano ket na parosisi ni nanang nga ito pakit din manong nemi ti ulo na. Iti sementado nga flower box, wano plug box, iti igid ti kalsada. Intray da ti ospital, manong naming, iti mapang kami ti ospital, iti kabesera, ti probinsya, ibagada manong naming, nga natayan ni nanang. Karadradwar ko lang iti elementarya manong naming, iti pumusay, pimanti namin. Adungan luwa, tinagarubos kada kami ngagkakabsat. Kastamatan kinitatang siyempre. Awan di sabali iti nga ramidan mi ngagkakabsat, no saan agtitriyo, agtratrayo kami, agsangit, nga da iti sikigan, ti lungon, ti inami. Elinto tinitatang manong nemi. Di na siguro maibturan kang kanahin na makikita ni nanang. Di na siguro maibturan manon nemi nga makikita na kami nga gaabay nga anak na o naputot na kawan ti sabali nga rabidan mi no dinagsangsangit ken magsalsalsud no apay nga napasamak ti kastoy no muna ta intarayan manon nemi tinangdungpar anang sabgud kininanang. Intarayan na. Hit and run. Manong name ako na na. Nga di man na konsensya. Uri kumamit lang. Umay tumulong. Kadagiti magastos. Ngayon gabot ako nakita nga saan nga may turang at talitatang nga mangbibuya kada kami nga anak na nga gaabay nga agsasangit. Kenti lang ati inami manong. Uwain.
Nadisporma ti rupa na, manunaymi, kapong arod ti panakaitupa na, panakaiyat, tong parte ulo na, iti plant box manong. Dito matenti ng rugyan na manong. Nga amo ni tatang timinom ti arak. Wen, manipot tinatahin ni nanang. Uminom ti arak. Kahit nasa wen manunaymi, uminom ti arak, tapno makaturog, tapno makalipat. Tapno makaturog lang. Numampay, kaslasan na pakit din kayat ti mga ano, dikat arak latan manunaymi, iti papaudag na iti bagina. Kasla kahit na pa ti sumurot kininanang, iti itabon mi ni Suna. Kasla nilaing nanang manunaymi tinapateg kang kuwana kanta kami nga talo nga putot na manunaymi kat kasla saan nga napateg akayat na kami matan nga panahon. Nagbalbali nga namin pinsan ti biyag mi manunaymi iti taawanen ni nanang. Maglagi din taadamat ti kiti asadeg nga kakabagyan mi manunaymi nga na magbaga ng atibay ng tultulong kada kami na naruna kani Auntie Mira nga adyen ni tatang. Judy, Auntie, kas inauna anak ko, si kanati pa nakaina di kiti tuwa kapsat mo. Ayawanan di kita kapsat mo. Si kati mangida ulo kada kiti trabaho diti balay. Yan tangay kat nasusuruan na kamay di manang Sonia nga agtagibalay ang kadi. Amananti. Numuna kat ni. Kasla di matan amo ni tatang mo ti mapani ti baybay tapno agkalap. O matatan sa baling aramidan na no di agbartay. Magdadamot pala na kita natadada nga kwarta nga nagdapoy kada kiti abuloy. Alay kiti sugatang iti magasa. No, si Daenyo, makamukha na grimedyo si Daenyo. Adumat din ti mabaling nga lahat ninyo nga mula yung anateng no, di maibusa. No, awanin na kiti kumatangit sardinas, uno de latas. Inuwan na nga awamat nga rod kwarta nga takan niya kanti. At dahil igamak nga nayon ti abuloy. Narikat met nun ni tatang yun lang tagagam. Nangarunay takit ni. Isot iinom na. Anyan to nga ro din na maibos na dyan. Kwartang iinom na. Kaya maibos na ito at kanya kwartang ito ko kaya isot gatang yun. Kada kiti kasapulan nyo. Nangarunay kit ni. Panag-enrollen. Ag first year high school kanton. Wananti. Agnaknakim kayo anak ko Adadang ipakita yo ti singpetyo kung ba nagtitinulong yo. Itataawanin ti inayo. Kensan yung ba't nga baybayan ti amayo, nakas pagarigan ta sumangpat kat mabarte, pilitin nyo umangan. Bagbagaan nyo man. Saan nga kapot na kayo ti anak na kat awan karbangan nyo mamagbaga ti amayo. Anda karbangan ti anak ka mamagbaga ti ama, numadit araramidan na. Kanawang mataramid, awan pagdanagan nyo takas tamit taramidin mi. Ken kuha na. Bagbagaan miso na. Di magpintasan na manunaymi sinangumatlayang ni tatang ti pagrebenan na akas ama. Napamatlayang nga nagkalap manunaymi di awanan ti kwartana at naibusin di abuloy manunaymi nga natid. Di magadagas manunaymi nakabadget maten ti arak ken kuan. No idi kat saan nga gumatgatang iti arak kuno saan nga agbarabarte iti sibibiyag palayang di tinanang ngayon dinaramanan ng ti arak manunaymi sa pulod maten nga ta ti bagina ta nairuaman. Mapanang kalap manunaymi mapang kami met agbasa nga kakabsat nuan niya ti awan duwaw ta kini tatang tapno aday gatang ko ti bagas kanda dumapay ka sa pulan mi sabon da dumapay ngabalo mo tang hindi ta kaya tantag po utang tang kaya mamali na
O sabon nga paglaba. Di yung lablaban, tarwatan yun. Ulit-ulit yung latan. Awang ko na yung madigatang yung ti arak. Ay, Jody, kakayat ka sa palagsaom. Ibagbag lahat ipod no tang. Noon yaman ti kahit kung aramay nek. Kwartak na ito'y. Ano? Nagreklamo ka? Basta nga umutang. Makakambo ka. At kwartak, ng masapol ko. Igatong ko't arak. Yun na yung ngarti arak. Ngam tagkasapulan tayong itibalay. Ni, sumungbat ka. Oh! Manggapo ka mo nga sumungbat ka niya kaya. Ha? Sinipat na? Imbaga sipat lang. Agad nutong patong paan ka. Uno pungot-pungot nga kahit mo. Simpunay yung matandatang. Mas kumang singsingbat ko, tawalin ni nanang. May tulad pwede ng dagaral. Ay, na talaga ito ang siska. O na. Nanang, saan nakapungutan? Saan nakapungutan ang kasta? Ante! Rayatan ng ante! Iti mo na agundaway manong name naramana. Tiranggas ti ama. O, pulos pa nagamak naman ang name amang sipat. Mang tungpa, mang pungot kanyak. Namuna, tayo dumudom nakpay. Diyak kumamit sumungsungbat. Diyak kumamit agreklamo. Diyak kumamit tumangsit manong name. May anak kami maten. Ako maten di aldaw nga saan nga nabartek manong mapamanagkalap. Kat no, apag isulang na di pakalapan na gatang na ti arak. Isulaing kat baybayan na kami maten. Ako maten di may sahang makaan. Kat no kasta nga sumangpet manong na may kadagsapuli ti makaan. Awan atan eh. Napangamla di mo daw ti kalabandaan ti. Tapno lang saan kami nga mabisinang nga kakabsat. Nadan tumatan ti rason no apay nga pungut-pungutan nagtumatang idon dumudong. Obligasyon mo na ito oy! Sikat di pa nakainadag ni kakabsat mo! Sikat di nauna! Kami nga saan ka umutang? Lang, umatang nagpautang! Umatang pautang! Awanan nagpautang! Sumungot ka pa lang! Anay ko! Kaya no, at damang isalakan ng mga nawakan niya panong naimi nang runa kini Antimira kunahan to. Ay, tuwas! Tuwas sa mundang radalam! Ay, awat di magibiyang! Anak ko na ito, awat di magibiyang. Pamilig na ito ang bibiyang niya. Mabutag dan tumatan manong. Already ka lalaki kakabsat, na dinanang manong. Nagbalimot na nakaslama lalaki, ti amami manong naimi. Well, nung kastang iraman na adangran, manon nemi na juju kini Mercy, ikanawak tumet, ida, kat siyak tumetan ti adadda manon nemi, ngay dumudum na. Kinabudno na manon nemi kat adun ti sugat, ti rupak, ti panang idumdumudum na kanya. Eksang sangit to, di kiti kakabsat ko manon nemi, nga mapan manghalat, ti mabalindang pangagas, iti dunor ti rupak. Nakakarkaro manong nemi. Nakakarkaro. Nagbalinin manong nemi nga naranggas nga ama ti amami. Pamagbagano kamit na kiti kakabsat na dinanang anos lang. Anos lang. Sa mulang amin nalta na sungsung bata ni tatang mo no kasta nga nabartek tapno saan na kang adangran. Banyo anti, takas na talamidek. Ang kanayon latang hindi nakastoy. So karon ako na, hindi mo latang sungsong bata na yun. Wala nga, no, dadagin saan mi nga maited, nga awam matited na, nga ited mi keng kuwana. Sa amid lang nga ti panang sungbat ko keng kuwana, kat tirason tapno dangranak. Nagsapol tiniimas ang makan, aw maited na nga gatang. Sa no awan maited, siya, di pagpupungtutan na pagbabartekan. An-anos lang tanak ko. Doon ka anot, patinggang ti panagan-anos mi anti. Kamom, katapahin ka di pagtutulagan mi nga kakabsat na inayo.
Ano kasta nga dangaran na ka ti amam kita mangayap kam ti pulis. Tapapulis min tamayon tap na may balod. Pulong kami kay ni kapitan. Ni kapitan ti makamon, nagitanon. Ngaman yan ti. Alaaramide min tureta. Yung ti kabut-butong milaunay. Ang mga ano adadang iramraman na kami. No muna talagang mabuting kami kang kuwanan ng ron na kasta nga mabartay. Kasus. Nakauyo-uyong. Kasla demonyo. Kaya mga nagpulong kami ti pulis. Uno, kumamang kami ti barangay. Kaya iramraman na kami. Mabuting ka kay Dante. Babaeng kinatahok. Di uncle, mabuting. Nagkutong ni uncle mo. Nagdakil bagi ni tatang mo. Isuangan anos lang. Idaw-dawat na kinapo Diyos nga sabi ko matagbalbali ti amayo. Adamat kadi manong nemi na kiti kundaway nagbaling nga matino ti amami. Akikinita kam no ka manong nemi nga kakamsat. Ako nami sabi ko matakastoy nang nanayon manang. Wen. Tanong kasta nga mapanagkalip ti tatang kita dumot ti maala na manong nemi kita angkatan da damat panakkelin no ka nga kwartana. Bisa na talagang gumatang mati bagas. Mapamit kitain na no ano kiti awan ang damat. Kasjay manong nemi nakasaysayabot no ka nga mangtit kanyak ti kwarta gatang nyo usarin nyo agbasa ka nagitiadim. Wala namad no ka. Makalawas sa kastalain man. Ito no ka man yung data. Masubraan naman yung tuminom. Manong nemi. Kadga po manong nemi tabisi ak idi pasnek ko ngagbasa. Adon manong nemi di kiti maliwayak no ka nga maobra. Kadga di kakabsat ko adam di kiti kundaw nga masulit na nga tumulong. Ada na minsan manong nemi amadamati pa nag-review third year college third year high school ak idin manong nemi idi sumangpit ni tatang. Agsapot sila na, "Hay, Jude!" Inganak na saran. Merci. Jojo, ito kayo man lang timapanadin ko kini. Agsamin ko itong bigat. Dahil ito magkakapsat ko manong nemi, masulit damay. Manang, si kamit kayat na. Jude! Undang, nadamat ni Merci kini Jojo at obrak. Si kayat ko! Manang, si kakamit kayat na. Alamanan ka na. Gabot medyo adapin napalabas nga 5 minutes sakbay nga ti makderak manom na ini. Hindi pa paano kung ti kusina nga uray ti maidasar do apikit ngamin nga mo naman ti mangala agpaidasar pa lang. Di kay pila kami nagalalis to tanong ti mangalad din na talang mangidasar ta kardero sa ilang ta ang baka sa mangan nalpasin. Ay, inata ko na. Ha? Inata ko na. Etang. Kamu tadakil kan? Tangsitanak, ha? Tangsitanak? Dakil kan, ha? Manong nemi. Gabo siguro kinabartek na binagkatnak ni tatang. Sa nakintapwak, ititawa mano. Ay! Babae, ti kinatawag manong nemi tapwak na ititawa imbag tabasik ti balay mi. Kaya napindas pa nagdisok, di baba, na disok nga na isarapak ti sikok manong. Yung nagsakit, kahit ko kumatitawak der, manong naming ang saan nakamatak der, ti magamuam ta, alay ko kunak ta, alay, tinupakan na kay titugaw, alay ko! Inararayat nagdagri kakabsat ko manong naming. Intapwak nak editawa. Imbag tababalang nababalag di balay mi mano. No tumakder ka kumati batog titawa manong nemi kita pagbagiso. Nga makitam. No tumilay ka kita pagbagiso nga makitam iti uneg babay ni titawa. Kasta iti ka ngato na lang manong.
Yung baglagi din ta plastic manong naming at tugaw, itim tupak na kanya. Umarayat mo digit ka roba, sa lutso. Dinapi ka, astit aramid mo, anak mo ya. Tumas, ay, bibig yo. Biyag ko na doy. Problema mo nga gama na doy, bibig yo. Oo, nga rin tinaramidan mo't manong. Mabuting matigid at tao taglawlaw. Kapag talaga na uyong ti ama. Takil kami ti bagina. Malalaki ako nada. Kat siyempre, inat atibay dak digri kakabsat ko, pinakdakder, manong naming, ngayon sirek, iti balay. Yoli dito balay, manong naming. Tagsang sakit ako. O na hindi kasi ito narabid ni tatang. Dakas nga ama. San mo nga minin nga tangtangsitan manang. Sikan dumit ngamin. Siyak pa taging basol. Gandang nagbibat ngamin. Api ngamin ako na mga nakalaklaka ngamin. Mga nagkaulat tat. Mga nga may mangidasar. Nga saanin nga da mangidasar. Kung kunamot ngamin. No, amin lata nagtungpal kalatan. Tindasar mata ni tatang. Di awang kumat problema. Ano ka kanila takas to'y? Bartak lata ni tatang. Aramin nga tat na siya nga ama ti mangitapuak ti anak nasa na pala tupakan ti tugaw. Alaman, may sakpay nga babae pa ti kinatao. Mas makit yo, nakadadun di kiti piglat ti rupak ti panang didardaramudong nanukwa. Awan pa yun ti pintas ko. Kaya mo ka na kita piglat iti rupak. Alang nga rupa, takyag, gorong, gabot kinaranggas na. O naman ang tanong takam nukat isublat ng ranggasang isarabam iti bagim. Gabot kay kayat ko. Nasa grapan amin. Ngayon pa nga na kayo at din ko. Ngayon sana ka makaanos tayo kasi nga ramidan ti ama tayo. Talagang agtalaw ah. Agtalaw ka? Sika lang. Nagan-ano sa klata, manong nemi. Tatadad ti panunot ko. No lakid di ta makaradwara ko ni ti high school. Pumanawak to ni ti ito nga lugar. Siyak ba dati kaskas ni tatang? Baka ano saan nito yung kaskas tari kita ad-din ko. Saka mo no apay. Manong nemi. Fourth year high school at dari kiti kundawin manon na yung nalimpyo ti panunot ni tatang. Bakasyon manon na yung da Jojo kini Mercy ti Karuba. Nalpas da matin ti ubrada manong nagdalus da timulong da nga naglaba nakabilag kabin manong na yung nakadibusak matin. Pero sumang pinitatang manunay nga nasapa hanapan nagkalap. Wine. Madamak idi nga isalsalapay manunay ti underwear ko nga linabaat. Nakabalabal anyak tita dunai. Pero sumray ka iti kusina manunay na danon ko ni tatang. Nagsabat kiti pa nagkita mi kini tatang manunay no kasta nga perned na ti amok ada basol ko agpungtot dadat amok no kasta kakitain na isong ibawin ko no kadagos ti panagkitak sa agdumog tamangan ni pakitak ti tangsid ko ket baka no makaparnuay ti panagpungtot na kit kabilan nakmanin ngayon ti day tingal daw manon nemi kasi lang na siya na amo Jody Tang, nabakas lang da basol mo. Di mo may sarang tirupan. Nang mabitlang, naklang agbado ko. Kalas to, dadabagakan ka.
Insusurot na ti pa nagkita na kanya manong nemi di sumre ka di pa nakasilid ko nga kurtina lang manong nemi di mangrikrik manglinglingan. Tinalyaw ko kinita. Sakti kikitain na. Umis-isam. Tamang palang umisam na ito nga lakay. Hindi nakasukata ko manong nemi rimwara. Atot nakalapak. Atot naglakwak. Alam mo dito ya. Kita mo anya dagiti awan. Gagumatang. Ken gabot pa nakalende gumatang terawatan. Puro nagalalusan sa kita nga it-antim. Kiti arawatan. Kasama terawatan na kita antim. Nangarutang kita umati naigatang. Napindas man palaeng. Ano sad mi agradwar kanton. Ken balasang ken. Doon yun. Hawantang. Bakit bayat kanya ako natani? Bigla-bigla tirupak. Mabalimat nga agasan da kita. Agsaludsod kanto. Tano adda magatang nga pangpaikat di kita nga paglat mo. Haman nga noon di kita, gangaymal di kita. Sila kamanaw lang di kita. Bagam taga umatang tanto. Tapno may kat di kita. Tapno adad nga napindas ka. Sigitan. Mas pasensyahan o rangranggasan ka. Manipot ita. Ikarikan ka. Saan ka nga pungpungutin? Saan ka nga tungtungpain? Saan ka nga sipsipatin? Agpeso tatang? Balasan ka. Bakit sublad mo dadjujo ka ni Mercy nga dangran? Ay, haan. Basta ha? Agsingsingbat kayo, gagagat kayo. Alan, tada pa panak. Oragat na pala oras nga dyan tiyandaanin gumatang ka kadagitay naskan ka sa pulan tayo. Ha? Gumatang ka doon pa sa dyan naluton nga si dain nyo. Ang kay mangal daw dito tang nagawin na ito no rabi siguro. Baka nang bartek kayo tumanin. Kadagpay sumanong nemi. Nakaturogan da June kini Mercy manong nemi. What? Kastamaten nga ituro ko kumamaten irita madlaw ko sumangpititata. Hey! Kung ko na. Sus, Diyos ko. Bartek maninitata. Gabotamok manong nemi nga baluktan ng tumanin tirida o nga bukbugan na tirida o no saan nga dagos nga malukatan. Nagurek latan iti isdag tirida. Tadi amukon nga da, manon nemi linukatakot. Oh, pag-isor na good timing ha. Iti sumrek manong nemi sana indragap tirida o biniglanak kidin ngayon. Ako pa! Tatang! Napaklo ka. Napintas ka. Balasan ka. Tatang, saan yung karawan na? Tasusok na. Ay, legs ko na. Ay, Biniglak manong naming induron na nakraad. Nga orin natulid di tugaw manong. Dagos ko manong namin iti sembra kiti silid ko. Diyos ko. Saan ako nga dangaran nga agpaiso tamak? Yung sabali man tinaramidan na. Ala. Naman nakitinarinamas. Saan nakit inapuputi. Kurang na lang nga isarek na tinakulap na unang tipan. Diyos ko. Nagtakis na dito yung ama. Nakariing manong nami da Jojo kini Mercy karedi nga karaan. Malang, apay. Dakay gandang.
Tuloy na matulog. Naidasiyak lang. Nakingigbi nga, nag-griyaw ni Manang. Medyo na dalapos ko. Tayo sumuray ka. Napadisiyak. Dalapos ko tuga. Iso nga na. Ewan na naman na dyan. Hapat ka nasaktan ni Manang niya. Naidasiyak lang. Lagay matulogin. Sige ko naklanod. Dadahak sa napasama kita tayo na. Matulog kayo. Imasan niyo ito matulog. Ha? Imasan niyo ito matulog. Bilap ka na. Diyos ko. Kastimot nga ron ti balay mi. Ano? Nagpeso nga nadibidir. Ang umatim ako na nga rin daw. Kortina laing manong na imititang ilagad. Tiyo nagtikwarto. Diyos ko. Kasano nasarkan na ti amak. Ngayon ka po manong na imitang makaturo ka. Agpopo utakladtaan. Agpupuutak-latan, awan maramidan na ito nga lakay, tsak kayat. Malagip ko na giti pakasarit, na giti ibagbaga, damdamag ba nung naming at daama, nga mga ramis iti anak na, at daama, nga pagamom basikog di anak, awang boyfriend di anak, pagamom tagdinamag gani di ama, takim putot di sikog di anak na. Kuya, Diyos ko, silawan niyo ko mati panunot. Ti ama, ikatin niyo ko mapaksiatin niyo ko mati demonyo. Iti panunot na. Umininombat ngamin, ti marka demonyo, di sumrat ti demonyo, iti bagina. Manong nemi, in pagagangayan ti amak, iti kastoy nga raramidan. Why? Ada digiti kundaway, manong nemi nga ora al daw, katsyak ti madanon na dito balay. Manong nemi, igaman na, ti barokong ko. Anang, di kila mabain, anak dak. Igamak lang. Igamak lang. Di kayo ba't nabartik ti kunak? Anak na bartik, nakainumak lang. At ang nyo ko mga ramidan data, di ko mapukawan ti respeto kada kayo. Di ko maipalubos nga gurain kayong amak. Di kayo ko maipalubos nga tumukno ti gurak kat ka. Diyan ko ba hindi mabalagam ha? Ewan no, kahit kung ramidan, maramit ko. Kang kikadi nga agbuting kinabo Diyos? Palawang kayo malabay, pamaram! Sakto lang sublin manong naminod na nirikapsat ko. Managkarawa manong. Ita pendigidugun daway, kapag ilanatan, ngarap ko sa diretso manong nami, nga isarek na nakulap na, iti unag ti pandik manong kakaasyak lang, amang mungbungon ti bagik, tap na dikas lagat. Saan na nga basta, may gaman manong nami, digini maselan nga basat ti bagik. Hagreduharak lang uman. Kinun ko na. Anong nemi, saan ko nalawadan ngayon baga kini Auntie Mira? Auntie, napay, nakadiman ang problema. Nabayagmatan nga saan kinabil ti amama. Mom nagimiyaman kami kada kini kakapsat ko, kakapsat na dinam. Nga awamatan din na mangmangigmi nga panagkikis mo, panagsangsangit mo, hanakamat na nakapkabalin ta amam. Makita mo talaga balbalo mo nga, hanakapkabili na yun. Han? Tapalasang kan kay? Saan akong nakapkabalin nagpaiso ti amak, Auntie? Nga madadakdakas nga raramidan na. Anya? Aramidan ako na. Anya? Balasang ako, Auntie. Mas makita yun. Nagbuka rin di pa magig. At hindi ko dawin nga biglain ni tatang aramasin ti barokong ko. Anya, Diyos ko. Sana ipan, tinakulap na tunag ti pantikan ti. Ano, Diyos ko. Auntie, kang kanayon nga nakaridri na baklata, amat maturog. Yawawak lang nga, umay nagsargan ti kwarto.
At tatagin kakastagod daway bagtak. Amok mo tiramidag ko ha, tugtugig nga dagos ti. Plywood nga nagbaitan, di kwarto mi kadagit doa kabsat ko. Makarig na ba't nga dagos no ko. Sus Maria. Dahil ito yan ang tinaskin pagreportan ti polis. Ang ima, naramidam ti amin, balasan ko, nga panagan-anad. Sa mong itulok. Ako nadan nga awan ti maramid, ti lalaki, no saan kaya ti babae. Kasi nun, no, tutukan na katiyan mo ko. Di nakarapat maiturod ng bagpungan. Di nak maiturod ng bagkungan. Nga maiturod ng karamisan. Tagikuait, mulisyain. Kasi nun, paturugan na ko muna. Ya po. Tila nga min na asawa di inam. Nasagbat-bat nga dati ni tatang unggarod. Ala kita, karkararag tagin na po, Diyos. Nakaradwara ko niti high school, manong. Kat talaga, isagsaganak ti bagik, nga mapaniti kami sera, uno sa dinuman dita, tapos sumapulak ti trabaho. Tapos matulungak, nagiti kakabsat ko, matulungak ti bagik, ken maadaywak ti ama. Kem napasamak manunemi, ti may sangarabi. Nerandranakit din nga awan di kiti kakabsat ko. Uwan manong. Tagbalawak manunemi, di makaluto ako, ti pangrabi. At dani tatang, umininong isisunan. Tang, dagiti kakabsat ko. Dada mo na sumangpagitan. Nagsukunin nida. Pangsukunan marot kadakuha na. Ayan da nga ta. Nagsapulin nida. Tamang pala nga, dito sumangpit katrabihin. Kita kumapay lang nga imapunda. Nga nakalabar. Kad nakaluto ako. Dasar kalatan ta mga tangan doa. Rapin kumadla to minom. Nagsapulin na kakabsat ko. Among masapulan nida. Kapag nagpakada da, napanda, naki-birthday, di ka bang ibang barangay. Ano yan? What? Pinalumusak ida. Adayo dati nga kabang ibang barangay, handa mo pa rin agawin. Butang da ate siyempre, dabalasiwad na karayan. Hinggang tutuntunin da, gito ulit da, umiyandan tulat na dyan. Bagak malatang umiyandan ton. Ninayat ka butang mo. Kinadaak man nakaduham. Alayan anak pulutan. Amang kalatan. Nung makaturukan, ang katulat at takwarto mo. Sinaganaak ti amin. Just in case lang. Kapanag ti kusina, manunemi, inanganak ti kutsilyo. Papatayak dato yung amak nung tataka sa panggap na kanya kita nga dududwa kami. O nagikisak nga ta, baka aputan na't ngiwat ko, baka danugan na, parusukan na, kat mapukaw ko ti puot ko. Ken talagang binungon ko ti bagikmano, nakapantaluna, ken nakabraak. Yan o kas kasanulaan, talagang makapatayag ti amak no kas kasanulaing nakunak tinapon. O mati karagaraw na manong nemi, suyaab akmat na suyaab. Diwan, yak na mupuutan nga nakaturo ka. Hindi makariingak manong nemi, adamang karkarawat ti barukong ko. Takakikis!
Tatang, timonyo ko. Awan di sa tiliklik mo. Awan di kakamsat mo. Awan di makadisturbo ka na ta. Timonyo kay batanda. Anong nemi? Karawa. Nasa dinot din ang idistuwak. Nang ipaknyak. Imo ko. Ano kutsilyo ng isang saganak. Awamat. Tatsak makarawa. Medyo ka di? Sa problem? Ah? Siyak di mangusar kang kain na ito. Hindi mo itulok. Sagbag mo ka siya kay kanatag. Saan? Anak nak, putot nak. Di mo ko imalubos nga. Mamugo ko di ba nag-rhyme ko kang ko. Sa mo ko imalubos nga. Tumugnos sa tinlangit tiguro kang ko. Ayop ko. Gabuta talaga ang indrantak manunim niya pinalagda ti bagay ka. Marigatan manunim yung mangikat. Tiidas kan katin na ti pantalon ko. Tapos tamat na ti batok manunim di na may katibrak din na may isalagsik ti mana. Etiya barukong ko. Nakabadoak, nakabraak manunim nga namaramasin. E di makakita tinapinta sa gundaway manunim kinagat ko. Tiping-ping na. E di yasdag na tirupa na itirupa. Hindi ka na! Naparo atak ba nung naming? Imakderak sa ko pala ingkusay tiya. Magdemonyo ka! E di rumarak manong nami. Nakalis alakal alis to nga timakder manong nami. Kit nagamatanak pa ilang. Nagludon kami ti salas. Yop kaya. Alayanan na! Ngim nanalpak ti rupak manong nami. Aldo! Bagtatong pa sa anak na dinanog ti rusok ko. Ngim kinagat kong ulit manong nami. Titangad na ko na. Nakarok atak manen manong nami ket di makarawara kong taray. Imbag Ita pagisong rumwarak ket apagisumot nga di tsinelas ko manong nami ito na nabadakak. Detan, taray ko na taray. Hey! Sumlaga! Kamat kamatan naknutin mano. Nawang malapulos ti mga nawa. Manglapid kumakang kuha na nga mangkamat kanya. Ngabutan mo ngawan di manglapid kang kuha na manong nemi mabuting nga makibiyang di kiti karuba. Saan ka nagsardi nga taray. Kinamang ko ti highway manong nemi saak nagpa abagatan taray. Nakadanon na manong nemi iti ili. Nga dito'y ako manong nemi nga naginana, naglingid. Iti posible nga saan na napakakitahan kanya. Diyos ko. Ibaglakid din saan nga nagbalik iti demonyo. Saan ako nagsubsubli sa diyay? Umadayo ako ni dito nga lugar. Da kayon ti makaambo ka nagdikaamsat ko, Diyos ko. Kinunkunak man. Iti gayam ayan ko anong naming kat basit nga terminal ti binibas nga mapanidya kabisera. Wen, nakaturo ka nakariingak, hindi ta mga kangagak ringgo. Ganag, taglogan ngayon, magrubot na ito yung pastripain. Kunada, ano pa rin kwasak? Tanag ka, nagidakit bangko manong naimi. Tinurong ko tiri daw, limugan iti minibus. Nagdaretso kiti likod, manong naimi bakante ti likod, titoyak nga nagtugaw. Idagtarayan ti lugan, gabuta bakante ti likod manong inyedda. Dito'y kong inturi tinaturong. Nakaringak langin manong nemi, ini pa ringan nak ti konduktor. Oy,
Miss, halig ko. Galing ka. Aldaon. Datutuyin. Tabletem. Yakadanon to yun. Sikalat na batid to yun. Tabletem. Manong konduktor. Hawak wartak. Hala? Naglugang ka hawak wartam? Ilawlawag ko keng kuwanat yamin. Oh, style mo. Ore mo bali mo tagkarawa talaga awang kwartak. Ewan na ituod ko. Dito lang na ikapat kanyak. Namisinak pagit din. Hindi ka, dumsang nga din. Orno sa kadalosan na ito. Ay, naong problema manong. Siya kundi tumulong ang mga dalos. Sigurado ka? Uwin. Siya kundi mga dalos. Lala, sige, bayad mo. May karom ti plete. Lala, katutwarang di pasahero ni. Dadatit sa plane. Dadatit daspan. Pagpunas purasan Basilig sa Sarming Uwan manong, thank you. Panunutek manong naming sa dinong papanak. Iti makadalusak manong naming simbapulak. Ti mabalin ko na pagdaramusan nga pagmulumugan. Da nakita. Tani dahit nga terminal manong naming kitado di kitay. Agiintar nga karinderya. Nagdaramos. Iminom. Ti konduktor manong nemi ti bus, minibus ka naglugahanak ti mastik. Nangakan. Gusto nung mga anak manong kit ako magkwartak. Talaga nga akong kwartak. Awan. Makan. Mangakan. Baka na ito nga konduktor at kusurada kanya. Papadan sa amin na lalaki. Kas ititimonyo nga amak. Nila kay Tomas. Isut na gurder man nun nami kapata mabisinak sa forming galalingasaw ti asok ti nakaputputut nga paksiw. Kapay ka, gatas ka. Hani manong? Naga mo? Jody. No talaga agpepeso nga pinanggap na kang ramasan ti amam. Di mo kaya ti nagsublijay. Haanin Papanam nga ron. Makamutan. Madi makamutan natin ko. Na muna kita pindas ka. Naku no, kumatawang pa asawa ka. Asawain ka kuma. Ano tao man? Karadar-dar ko lang ti high school. Ubing ka pa eh. Nagloko rin yung awamon. Kahit mo tulungan ka. Sino kumatisahan nga mayat. Kahit siyempre, grandak tagpatulong. Babilang. Ano na ganun anong? Delphin. Sayang ang dapat asawa mo. Sabi na o nasawak. Numutulungan nak. Dakilo na pagyamanak. Anda, kapsat ko nga nakamang di syudad. Siya din, no? Kaya nila? Adda na ibaga na kanya hindi nga no adda makitak nga mabaling nga subrek nga babaunan jay kahit mo. Kahit ko unay nagpakada kanya manong name ni manong Delphine kalpasan na nagsublitayan ko. Nalpas ka, nanganin? Nabayad ako. Gato yung address. Dito ti papanam. Papaman nga, makadanon kay Jaya, terminal ti bus. Diya Manila. Or ka, may sakit no, may dakatuntunan. No, kamarigatan. Gato'y. Pagpalitin, nagpa-Manila. Manak, manong Delphine. Hanggang tumalipatan. Tago na kang rodan. Agpagbeso lakit dito, magpagam.
nakasagana ka tumulong. Makasupapaktokin ka. Pagbalitam dito garta baliwak nga rin magkisalita kinimanan ko. Napimbilis na sundun na kantulangan di terminal. Nung di kag problema dyan. Kaya manak, manong Delpin. Saan kang tumalipatan? Nagbiyahe at nga road manong name. When? Gabot na pangaday when? Gabot ako nada 8 to 10 hours ti taray ti lugan. Adamat kwarta manong name sobra iti panagpletek. Mabaling ko nga pagmatped iti bisin ko ti pangaldaw. Grabe hindi makadanon kami manong name. Kasalasan ko palapat dyan. Manipod, iti igit ti baybay kan lugar mi at dakon diti syudad. Diyos ko, saan yung mga baybayhan di kiti kakabsat ko? Di kiti lang kakabsat ko manong name itin daw-dawat ko. Gabot iti dedi, nga dandani nagbalegi ti dakas nga lakay amang ramas kumakaniya. Kawanin ti panang bigbig ko kenkwana. Uli lakon iti ina, karimpilang kupahin nga uli lakon ti ama. Huwag manong nemi. Ibendak inala manong nemi, karintaros tak nga dagos iti tao, pamilya nga kasapulan kanya. Ay, lagi-lagi pa ma. Nagsing-singpit ka dito Tagbaling ka na si Atkin ka. Ilocano damit lang. So na lang tayo saan nga dyan lugar tayo. Wamanang thank you. Ha? O, isudayatan ni ma'am. Ma'am. Ay. Carmen. Dito ko rak nga kaprobinsyahan mi. Hindi kapsat ko nga konduktor. Iti nang i-rekomendar. Nang ipologan iti bas. May dangas dito Bapa, awan sa amin, arawatan na. Istorya na kanto, kada kayo, ma'am. Alala. Sigurado kayo nga nasingpet. Nasingpet ang ma'am, nagagatak. Very good. Thank you, Carmen. Well, ma'am. Huwag gahem. Ito. Alahanin, ma'am. Ma'am. Ato ti utang mi na yung baga nakam kada kayo. Kat kapatag kida kayo ti kasapulan nyo ti katulong nga napudno. Nagaget. Iti bagayo nga dya probinsyami ko na yo. Probinsyami. Kinasaritak di kapsat ko. Ay, man. Ito kat nga rin tayo. Imbag nga saan nga lang masupapakan timbag. Sige, ma'am. Sige nga rin. Hindi ka na ti kwarta, man. Bakit na siya addaan naman ang idagta ti kwarta? Sana ka marigatan manong name it asamot unang adakkel ti balay sisak matlan ti katulong da. Isudang agasawa manong name damam Hani kay ni Sir Jojo kanagdagan pa kapsat ko manong name ti lalaki. Sa adadwa manong name nga anak da. Nga dada pa lang ti elementary. Insurunak manong nemi. Ni manang anay di kita nasken nga ramidek. Kalpasan ng pabuludan nak, padanawatan nak, di kita nagalusan na nga arwaten, sa dapanti manong nemi, hanapay na usa, can bra, underwear, short. Walawan to tintag, pasyar, tag shopping kanto ka na kita arwaten. Talaga ka din nga, kasta tinapasamak. Kapanggap na karamisan, ti amam. So nga, datalaking pet kang kati na itaray mo. When ma'am, nadalat takas na nga ama niya. Takas nga ama. Alala. Agagat ka dito, magustuhan da ka. Kahit mundo tagbasa, tulungan da ka. Agpeso, ma'am? Basta, agagagat ka. Talaga magustuhan mo ito trabaho, na kaya mong ayawanan digiti ka anak mi. Allah, katapikit din na saan. Bilang da ka nga miyembro ti pamilya mi, katulungan da kang basa. Manong nemi tilikudan nakasidyahay tinaramid kanyak ti amak hanak bilabay ni Apo Diyos.
inturong nak manong name it na siya nga tao. Kad kaputi naramit ko ti amin manong when kalpasan lang dedi nga talo nga bulan nga panagyan ko kanakwada manong name si Marno nga naglukat sa bali pa yung semestre. Nakait mo nga kurso. Jody. Dati mga opisina ti bangko. Ma'am, ito na. Accountant. Alala. Kung mamakam kan doon, no, kasi pagkarikat tap no maabot mo lang ito upat nga tawen, no mampayad damay isang semestre nga labsam, agsamer kan doon. Ma'am. Basta sa mo liwliwain na iti obligasyon mo dito ma'am, kung pagdanagan nyo, sa bagay, kung pagdanagan mi kang talaga nga alisto kang kutkuti, nalinis, panagdalos mo, naimas ti lotong, alisto ka makasusuro, kaya napinas ti labam, awanin sa pula mi kang kakayan magustuhan na ka. Adjun kini Mimi. Nga imbelang ko ita nga kasukat na gini kakapsat ko. Ituin, si kamatin ate may katlo nga anak mi kay ni sir mo. Gumat ka din manong name nga malipatan ti lugar nga nag-apuak. Ngam nusumken manong name tilagip ko ti demonyong amak. Erase ko na. Patatigadugun daw manong name nga gantat kumamit asuratan di kiti akabsat ko. The juju kini mercy. Ngam kabot ti sobra kinabisik. Manong name. Naitungtong kuhak data. Saan ko nalipatan di kiti akabsat ko. Tano kastang agkararagak manong name. May budida ka na kiti kararag ko. Saan nga napupuutan manong name dalisto ang panagwarat. Ti panawen. Hindi kasta una interagsak ko tumadanunan ti panagturpos ko. Siyempre, ni Ma'am Ani, manong name tinangabay kaniya. Sakam nagpahala. Nag-blow out. Damat sa ganami. No makairwar mo ti board mo, onto pagdanagam, tata kami ti makamo kini sir mo. Nga, pang tulong ka, sumrek trabaho. Sa bagay, ti pagsarkan dito nga trabaho. Kawa, baka pag nag-awan na ka, nagiti pangobisinaan dito, nang aton ti resulta ti board mo. Nagyaman na ate. Mabaling ka din nga ate, lang tawag ko keng ka. Gitu na. Kaya kalahin ko yung bagbaga keng ka, imbas nga ma'am, ate. Kastamad ka ni kuyam. Di baka kahit mo nagbakasyon siya di probinsyayo. Saan natin? Susuratan ka di madlay na? Intalag ko na, Diyos ka na kuhata na iti kaapsat ko. Baka dumdang tumitlang ti gundaway. Ngagsubliak tumitlang sa jay. Sa sinuman ti pumanaw, agsublin to lang agsubli. Nakastra ka kadagos ti pangopisina at manong naming albasan nga nairwar ko di board ko. Boy manong, kaya ka po karigitiya, ingat-gatang ko, inususar ko manong naming panang palinis ti rupak. Napukaw idi manong nemi, idi makikita nga sila kamanaw laing ti rupak ang piglat. So nakinis ti rupak. Ado ti kita agar-arim kanyak, tanapintasak manong. Awamit lang ti piglat nga mangipalpalagip ti napalamas. Ngam na malagip ko manong nemi ti rangkas ken kinadakas ti amak. Talagang tumuknot sa lidahangit ti kurak ken kuara. Laging ka manong name nga dimteng ni Dennis iti biyag ko. Ada din may isang atawan nga trabaho. Nagtarusak man lang manong name iti kwartok idi. Kalaan da kakas katulong da kuya kini ate kay sumalak kwartok. Nga madan sa bali nga katulong akasukat ko. Yang tumultulong ang maglata. When?
Ang marigatan tagtatulungan ng sukat kanyak manon nemi tatultulungan kisuna. Darakkel mater manon nemi dadyon kani Mimi. Dadamat idin iti high school. Sari mat nasken nga aywanan idan. Yung tultulungan kita manong nemi kada iti assignment da kanda dumapay nga school works da. Sa talagang yung bilang kumot nga kakabsat ida. Wait, tanong malagip ko dagiti kakabsat ko. Pambarak lata mo tila mga arakop kada June kani Mimi. Kinaramnak ni Dennis manong nemi. Hindi aga nga yung istorya ken kuha na tibiyat ko. May ganun? O, siguro ang kamamati, Dennis. Oo. Nakadanong ka dito syudhan. Gabatam, intertarayam, ti amam, ti demonyo, ti rapis ka amak. Nila kay Tomas. Malakit ta. Nagyaman ta kinahapon Diyos at nakasarak ka kas karagiti nang pabasakin ka. Uwan nga ron. Tanong, saan na isudat si Mang Bayak, tsak lamon? Awan itat nagbalbalinak. Baga, nagtultuloy ti kinembag ni Apo Diyos ken ka. No, siyak ti sagot na ngagbalin ng asawam. Ha? Ngagbalin nga ama, kadagiti anak ta. Pinaklon ko ti panagayat manong nemi ni Dennis kat kalpasan ti bakatawen nagkalaysaran. Pakakayat mo nga mapanayan, alan ti amam, tayo sumut lang mga ngabay kang ka, ha? Ate, kuya, anda kayo met. Dida kayo ni makamo. Nagbakasyon ka kumamata. Dumdan to siguro na tate, kuya. Yori kas dyan tinaramit ti amam, saan ka amo ko may tultuloy ti mangimula ti guram kang kuana. Mabaling ka ti ate, kuya, nga saan nga isot pagsasalitan tayo. Tubigatin ti kasarmi. Ay, wala lang si Karon. Okay. Congratulations. Nagkalaysa kami kani Dennis manon nemi kat ididumteng ti umo ng arabi kalpasan ti kalaysa na ipaay ko kani Dennis ti sinalsalat metak nga dayaw. Nga saan nga nagbaligyan ti demonyo nga lakay Tomas. Imbaglagid di manong. Tatalaga nga limabanak. Ket very proud ak manon nemi nga mangidasar ti bagi kani Dennis. Gapot ta Virginia manon nemi ngayong kasar na. Ken talagang ipatpatig ko ket patcheck ama siguradok ni patpatig na. Alwasan tinam nga bulan nadan kami ti kamukpukudan nga balay. Kalpasan ti makatawen impasangay kon manon nemi ti naunami. Kapot lalaki, Dennis Jr. mano. Sa si Maruno, manon nemi babae ni Jennifer. Eri mangrugin manon nemi ngagsaong, agsaludsud, makulit digiti anak ko. Tagpadpaday din da June, agrama maten kini Jennifer nga dan elementarya. Nga doon digiti kundawi manon nemi nga sumarongkar dito balay, digiti katugang, kakayon ko, ipag ko, kad nagiti anak da. Kad nakaragragsak, ti get together, minukha manon nemi. Kad ito nung nga saludsudan da June kini Jennifer. Mami, anak, abi nga, awamit langin tiyam, among kada kami nga parents mo. Ha? Nimit langin, daddy ti mangibagbaga nga the parents na, the grandma kini grandpa, ken the uncle kini auntie, kini kiti kasinsin mi. Kabagyan mi iti father side. Ket ti mother side nga rod. Siya din na ti logaryo, mami. Adayo. Adayo.
Uri ka sa kada yun na, mapantay kumamit ako. Tingamin, ading Jennifer, peso dahil ako na ni, Kuya John, mami, kung nangarati kiti kasinsin mi, sa tinukano matayan, kabagyan mi, ti mother side. Adayo, saan tayo makabansan dyan? Ako magluganan tayo. Posible no, saan tayo makalugan di truck, ti kotse, di agaroplano tayo, uno agbarko tayo. Ayan, Jennifer, man Kat no kasi nga pagsalitaan mi kini Dennis ti amin. Mapi nga, saan tayo plano? Kat no bakasyon, agkukuyok tayo sa kapamilya. Nga mapansa jay sumarong ka rin di probinsyayo. Sweetheart. Di mo ka di manlaw nga adda paset ti baruko mo nga nadagsan. Ano na mo sawan? Di mo kayat? Huwag kayam. Among ka di birthday, di kakapsat mo? Amo ka ni Jojo. Hindi nga rin, Mercy. Amo. Ano, ira natin ti Christmas. Narawayway ang bakasyon. Diyan nga pananutin data, Dennis. Di lang mabalin. Diyan kaya't nga kaganti na palabas ko na mabalin. Tapay, aging ka na kalita. Kat kagurguran pa lang ti amam. Kasano ko may katdatang agora? Pakawan mo. Mabaling ka di, nga saan nga isot pagsalitan na, aga pa talang no dito pagsalitan na ti pamilya. Ngayon kaya ti kita nagtang. Amama mo ti kiti kabagyan da. Kabagyan niyo. Hindi mo kaya, sweetheart. Ibagam lang di direction. Complete address. Tatakam ti mapan. Tapno idano mintukin ka, kumustan ti amam, kumusta matin na kitituwa ka amsat mo. Diyan mo manong name no kasano nga natuntunan ni Dennis ti birthday ti ama. Itong Domingo, birthday ni tatang mo. Nagkunakan ka. Sinits ko. Alis tumat lang. Nga maamuan. Sama na sa lutsudan ka sa no. Ginawaga tayo na isyo. Intayo. Surpresahan na ni tatang mo. Hindi mo kadi mo nga i-relate ang Aldaw kat Domingo. Kit agrobot iti trabaho ti Sabado. Makadalan ta sa ditrabi ti Sabado. Okay? Domingo, isot birthday na. Itong isaganan ti aminin. Ti paala na. Kan isupe ti kaaldawan ti celebration ti Father's Day. Di mo mga kaya, bagbaga na kita anak ta. Nga advance Happy Father's Day, Daddy. Ana, intayo? Diyan kaya, Dennis. Kad mo kayo tumaman, bahala kayo. Manong naimi agrubrubuatan da kita gama. Mami, api nga minsan kang umay. Madi magbagi.
Saan gaman nga ba nung drive, ang biyahe? Ang damat ni daddy nga drive. Kadua naman ti angkil kasublat no. Kaya umay ka, asan no kan ngumayng angkel? Si kano kan ti kasublat ni daddy nga drive. Basta. Sige, saan mo nga talaga kahit umay. Idagrubuhatan marong nemi dagiti agkama. Awabilin mo? Daw mo tulangin ti pakamustak dagiti kaabsat ko. No sino dagiti asawa da, kaya dagiti anak da. Atensyonan ti cellphone mo, ha? Ore anda kam ti dalan, mabalin na katawagan, no? Sikat tumawag ka na kami. Kumustahin na kami, nakadanon kami, noon yan. Nagmalmalan pa nung naimi, kariti nga Sabado nga on tubrak. Tapos di kasta, kitsak mapanunot, timadi nga pampanunutin, nangaramid ako, di pamuspusan, tapos na dobrak. Timawag ak manong name yung pagsinublatan, di mabalin ko tawagan, di mabalin ko nga kamarites, diyan napupuutan mano. Nalulubat yung cellphone ko. At charge, kabayatan nga tumutawag. Kabayatan pa yung mga aldawak manong name, na magkasasarita klata. Sa lala, nagsarda nga, naginanat yung cellphone ko, inidip ko manong name, hindi maturog ak ti pangaldaw. Lipas, malayo man iti makariingak. So pala pa nakalagip ko sa cellphone ko. Naka-charge, naka-off. Inyon ko. Ato dagiti message ka simbrek, manong name, ngam awan ti message ti asawa. Kaya may tiruburubat ko manong name, ti irwar ko, tayo nakman la, at pumapaspasyarang at dinner terwar ko na. Kung naman kita, ti mabaling ko nga, ayaban nga, kaduak mapanag-dinner, i-agreeing ti cellphone ko. Ni Dennis. Hello, sweetheart. Orata, nakasiat man dat biyahe o nakadanon kayon. Tikas ting oras, siguro nakadanon kayon. Hello, Dennis? Judy. Umay ka kumang umay. Orata, adamat logan mo. Umay. Agbugbugsutin ni tatang mo. Nabayagan na tay. Hindi nagraduarak ti high school, elementary na tay ti inak. Hindi nagraduarak man ti high school, natay man ti amak. Sa may bagang agbugbugso. Di mo ko mapagturayan ti kuram. Iti ba't matayan nga amam. Sika dawawagan na. Dimtengam dito ay. Ini ang amumiti bagimi. Di ading mga jujut, simabat ka na kami. Awang pa ni Mercy. Tanay kamang gayam dadayo. Ni auntie mga Mira. Isutad da. Nabayag ka nun. Manay dalit tamayo. Tensurenderen di doktor. Nakakot tong. Ideyam amunak ni Jojo. Dinamag na kahadakos. Kaya't nakamakita. Kaya't nakamakasarita. Si kalangin tururayan na. Kahit kumamat ka no, dikiti kakamsat mo, nga pakaamon na ka. Hindi damat amon ti address mo. Tadi ka matpulos nagsusurat. Sweetheart, orayan na ka ti amam. Uri ka sa ti kinatakas ng ama.
amam tulata. Manong nimi tidayta nga paset ti ba nagsarita ti asawak nga oray no kasano ti kinadakas na amam tulata. Kasla isot nagwarra-warrat manong nimi ti panunot ko nga naulit-ulit. Is nagkupit ti barukong ko manong nimi nga jak mauwatan no apay. Nagsangit at naganugugat. Albasan data. Sinarunsod ko. Apay ngay talay nga nangamuak. Apay nga talay nga nangamuak. Kamatmatay gaya man. Di amak. Apay nga saan nga nasapa ko ba? Nga naipakamuha niya. Nakas ka sa nulaing. Kat mabalimumat nga tulungan nga kasawa. Tap numagasan ko ma. Daw matindog ko nga pa itibiyag na. Pinagring man yung cellphone ko manong name kalpas nga siyak tinang gupid. Iti salitaan mi tayo nga gasawa. Di ba na nasawak ti tumutawag? Judy. Dennis. Apay talaga mamuak. Ay kasanugat ako matpulos ti komunikasyon nyo. Naman na ni bagakin ka iding agsurat ka ang ipakaamong ti address mo. Kumusta ang matida? Yan ramramo pa, hindi ka kakabsat mo nga saan nga pinakpakaamuan. Saan? Saan nga mabalin? Nga umay ka? Saan nga mabalin nga jak makasarita ni tatang? Umay ka. Tawagak. Tamay sa kanigiri kabsat ko. Taisot mangi-drive ka. Uray na kanitatag mo. Kasi lang nakalalis to kami nga dimanon man nami kaldawan ti kasangay ni tatang nga kaldawan dagiti pa nakaselebrar ti Father's Day. Kasi lang saan ko ngayong kaskaso pa manon nami dagiti mata nga naiturong kaniyak. Apay nga do tao. Unor-urayin da nga taa talagaan nga magsatanon ti anges ti amak. Nasaklayan ti urayin na. Siyempre ka nga dagos manong nami ti kaskas di nga pulos nagbaliw nga balay ni. Sinabag na nga dagos ti asawa kat inatibay na patib ka rin ti pakinagam mo. Di mo itulok na sikat ararayatan ni. Nakakadem ti amak manong nami nga nakakutkutong kasta saanin nga iso. Inanak ti mesa nga dakulap na manong nami kadua nga imak ti nang patpat. Nagmulagat, Judy. Happy birthday and happy Mother's Day. May sanda ka pinakaamuan. May talay nga namuan. Makawalan lang kumanak ko. Na nagsaka kong namatay. Si Kalahin Toray. Tanabanog akon, di akon kabaylan. Ano rutik, natikapaot ko nga nagrigrigat. Kat iso tumayan niya atop nga panakadusak. Iti madingan nararamin ko. Sa nagtal na siguro ti karuak anak, numangag ko ti pamakawad mo. Si papakawala kang katatang. Yung saan na kanya panawan. Inurumbang matang pakawala kay nga. Saan ko kumarumbang kay mula tigura kay nga narang gusto di ko nada amakan tulata. Saan laingin manong nami nga di kulap na ti patak no di kat inarakop ko nga may minpinsan ti amal. Nga di ba nangarakop ko kay kuha na manong nami ditoy nga iso ti panakagsaten ti anges na. Awalan ni tatang. Tayan ni tatang. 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 Manong naimiyag babawi akman dito na pahaot tapan nang imulak ti kurak ken ko anak.
ang imsan kon nga may babae pa iti amin. Ngayon na maminsan, manunemi, sa nagmat ka di mo balaw, hindi kas diya hindi nga naramid na kanya. Gati may sanabidtot ko manunemi no apay nga saan ko nga pinakpakaamon ida, jak medla sinurusuratan ida. Tapos na kas takat amod ako mamit, ti pangipakaamon na kanya, no anya trumbeng ipakaamon. Mabalin siguro manunemi nga ito talaga tinikari. Naglangep ti lubong, ti langit nga batog mi nga kakabsat. Gabo iti dahi nga gundaway nga pupusay ti ama. Ti lolo, da John kiniya. Jennifer nanako. Ti grandpada iti mother side. Kana maamuda sakbay nga natay. Kana maamuda dagiti angkel kanantida. Kan kakabagyan da. Uno kakabagyan mi. Iti side ko. Saan kami nga nag-awidan manumnemi sa kauna nag-awidan iti malpasan ti pamunpun. Karing karimi agsublikam to intun makabulan ni tatang. Manumnemi. Nasa eman iti nagmanagan ti amin. Ngayon ti kaunada nga umbaas digiti langeb dumteng ti sabalin tumanin nga agsapakin sabalin nga ragsak. Palsa kalpasan nga agmagad dagiti mata. Kalpasan nga danto pay lahing nga gurure nga luwa. Kapara ka dagiti anyaman agapo nga tumrem dagiti luwa. Amabalin nga daw-dawat na kang kanayon nga luwa kumaniragsak. Nukas pagarigan tumdeng tuman ti panagluwa. Tunggal birthday ni tatang, dedi tatang. Birthday na, death anniversary na pa yan, manong. Mamanong din, hampay kitamit ba't din, ang Padres Day, manong. Ngayon no so, lumapang kami, manong na yung agbakasyon, kaduwak ti asawa, kanagiti anak mi, balasang ken baron, da junior ken ni Jennifer. Dadane tinawen manong naming nga magbakasyon iti probinsya. Tapno sa jami nga sarungkaran, celebraran ti birthday, ken anniversary ken Father's Day para kini day di tatang. Salang sangkam nakapan, manong naming nakabagbakasyon kadito ito nga tawin nga lockdown kaputi pandemya. Siguro manong naming kadito nga bulan ti June at dakam tumanen iti probinsyami. Tapno yung kamani celebraran, ti kasangay kan death anniversary da di tatang kaniti panakaselebrar ti aldaw da kiti amman. Ano ta problema dagiti kakabsat ko manong nami financially ipaw-paw itamit ida. Ta nagasgasa ta kanong imit isuda, ta siyak lang kano ti nakapagturpus ken mga opisina. Ket kuna kadakwada no danton dagiti kaan nakahakngan nakdang ang basa ti college tulungan minto ida nga agasawa tapno makapaggraduar danto met ti college. Dahito iti pagkasarita manong nami kadagyaman klaunay ti anos mo nang ibasa. Ket sabi ko nga daddamat na ibatik nga adal liwliwaken pagsarmingan ti bihag ay kunadan oray anya kasano ti kinadagas ti maysa nga aman tulat da. Nga wen kan mabalin kat santeng mula antikura isuda tataw damat lagbidot nga awan tiya aramidan tayo na tiya man na panakaawan ken panangidaw-dawat no addaman di kitay makulaban ti panunot na nga awan ti sabaling aramidan tayo na di mangidaw-dawat nga umbas kumata panakakulap ti panunot da tapno awan dagbaling nga dakes nga toy ngaro dagyaman ken makautang nga pagaya mo Judy. Thank you Judy, thank you pa nagsunat. Thank you. Kada gidi amin nga nagbuya ka nagdengeg.